Dua. Dalawang walang taba. Naman yun, nakaanak yun. Medyo may naman. Ang taba yan. Ito, lagyan mong taba. Itong isang pares walang taba. Ah, bali dalawang pares. Dalawang walang taba, yung pares. Dalawa. Yan. Iwanan mo na lang. Yan, tama yan. Ito po. Ngayon ang pares. Kaya ayun. Pares walang. Alang taba Walang ito. taba Walang ito. taba ito. Walang taba yun. Diba isa mo? Hindi no. Punta lang. Ito ang ito. Malimaus ka mo. Ay, ay. Ito, yung palimaus lang ka. Ayaw, ang taba.